Para mga ba, yung mali kasi. Bakit po yung alin po? Ha? Bakit po yung alin? Layo diba? Bakit po yung alin po? Hindi lang. Mga kasi. Dati, inaano ko lang din naman kung dito, no? Kaya alam ko yung malisyon, no? Okay, okay. Station. Ready pa lang. Ayun, no? Station. Ah. Nakasama ko to? Puti yung Tagalog. Bukod. Di ba, puti yung Tagalog? Hindi, puti ko mo, puti ko rin. Tapos, medyo na ano, puti ko. Right. Sing muna akong gagana. Yan. Pigilan mga pag... Parang ano po. Let's dito ka rin. Pakitulog mo. Ito mo, ito mo. Ako ha. Tulog ka lang. Hindi ka lang. Alam mo yung parang ito sa parang mga restaurant? Kaya, meron dyan. Dali, pakit lang, pakit lang. Walang forever. Sa kapag natin yun. Kaya tanong din po. Ha? Kaya tanong din po. Dali. Din po. Okay ba? Oh, okay na, okay. Oh. Okay na, okay na rin. Okay na. Perfect. Dali. Diba, kakaroon mo ng matakan. Ha? Kakaroon mo ng matakan. Bigay mo lang. Hindi lang. Tulog nga eh. Okay lang. Alaman natin yung... Hindi. Ito yung rock test eh. Wala. Kumaya. Dito lang. Ayaw mo. Ito kaya. Hindi, ayaw lang. Ayaw lang, ayaw lang. Ayaw lang, suko na yun. Ganun lang. Ito. Ayaw lang yung ginagawa niya. Dito. Basta walang halaga. Alam dyan, itintay ko dyan eh. Kung may ano dyan, gagawa na yan dyan eh. Itintay kita dito eh. Okay na, bagay natin yung ano. Istanbul na, yung bahay. Ito, okay na to. Lagyan natin yung bahay. Zero, okay na to. Ang bayan. Hindi naman nagawa ng garahe.